text lang kayo. Text mo lang, 888 man yan, text. Dito sa, if you want to name the official, fine. Sabi mo, ito si Alejandro Martinez, empleyado dito, hiningian ako ng ganon. Lalabas yan sa screen. So, the people of the Philippines would know anong ginagawa nitong ulol na to. Ganito ang ginagawa ko para sa bayan natin. Nung tumakbo ako ng presidente, siguro wala kayo doon, at that time you were here, I promised 3 fundamental issues sa ating bayan. One is graft and corruption. Ang analogy ko dyan is parang eroplano tayo na nandyan sa runway, bumubuelo na. Pero all these years, hanggang runway lang tayo, talagang hindi tayo naka-take off. And one of the things that I blame for this entire whatever, Filipino thing lot, is because of corruption has really pulled down the country considerably. Second ho, ang I promised you, itong drugs kasi mabigat na problema sa bayan. Ang third, criminality. So, mag-umpisa ako sa graft and corruption. Sabi ko ho, wala na yan. At sa lahat ng bagay, sa gobyerno, ngayon po, I order them online na lang kung maaari. Huwag na hong magpipila pa, then wait for so many hours. I hate to see Filipino queuing under the heat of the sun or rain. At sabi ko, kaya naman talaga niyan, napakamarami ng computer na nabili ng gobyerno, libo-libo na po at pahirapan pa rin. So sabi ko, ease up the burden of the Filipino. Kaya dito kay Secretary of Labor, kay Bebot Belio, I think he was the Secretary of Justice noon yun sa panahon ni Arroyo. Sinabi ko sa kanya, I want a place, isa lang, tapos nandyan na yung booth ng NBI, kiosk ng BIR, booth ng police, at kasi sabi ko, kung computer man palang ang pag-uusapan at expedites everything, why don't you make use of it? So kayo, next time, gusto ko sa isang building lang po, doon kayo sa NBI, doon maghintay. Tulbok-tulbok lang yung yawa ng bakit din nila. Why do you have to... I don't want you to wait. Ito, kung nandyan, computer man kaya yan, super fast, di lalabas yan kung anong record mo. Kung ikaw ba'y NPA, kailangan ng trabaho, di bigyan ng visa o... Kung ikay food upper, pumasok ka sa yung door na yan, at tuloy-tuloy ka na. Wala na problema. Yan ang gusto ko po. One-stop shop. Talagang one-stop shop. Yan ang gusto ko mangyari sa pati yung maritime, yung sa mga sailors natin, ganun rin. But I'm thinking really seriously now, dito na magkaroon kayo ng sariling bangko ninyo. Maybe yung postal bank ng gobyerno, wala namang sumusulat ngayon sa sulat, my love, dadating ako dyan. Puro load lang naman yan. Load lang yan, love, ngayon, hindi na sulat. So, I want to make life comfortable for you.
Kaya maasahan ninyo talaga yung korupsyon. Mag-uwi kayo ng Pilipinas, wag na ho kayong matakot, do not worry. At kung ito, hindi ako nagbibiro. Pagpunta mo ng Pilipinas, may police, customs, o immigration at humihingi sa iyo ng pera, sampalin mo. Sampalin mo. Sabihin mo, sabi ni Mayor doon sa Japan pagpunta niya, putang inan huminti talaga kayo. Ako'y, sampalin mo. Tapos, you create a scene. Magsigaw ka, magbastusin mo. Tapos malalaman, marami namang media dyan. O di makukuha nila. Tapos radyo, may dito nagkagulo. Kasi bakit? Hiningian mo ka ng pera. O kinuha yung mga bagay-bagay mo. Yung nasa bagahe mo, huwag naman tunilada. Siguro mga 10 bag siguro, okay na yan. Kung commercial quantity, ika nga, yung sobra-sobra, ipagbili-bili mo, medyo mabigat yan. Kasi ako nang may agrabyado niya. Kasi ang taxes o ang buwis. Pero kung yung sa bag mo, kunin yung mga bagay, huwag kang pumayag. Pagka kinuha yung kunin mo ulit, sabihin mo, hindi yan para sa iyo. Kung yan lang kasi ang paraan na madisiplina ko lahat eh. Alam mo, at during my time, be assertive sa mga karapatan mo. Huwag ka lang pa-assert sa akin tapos durugista ka pala. Putang ina. Pero kung sa mga ano ninyo sa buhay, BIR lahat, be assertive. So, huwag mong kunin yan. Tapos yung mga, many years ago, I was still mayor, yung kaisa-isang TV set na dala-dala niya, may nangyari doon sa airport kasi hindi ako nakapigil sa... Pati ba naman yung sabi ko, putang inang liit-liit niyan, pakialaman mo pa. So, makilala ako, sabi ko si Mayor Duterte ako, putang ina mo, sipain kita dito ngayon. Kasi, gano'n niya, ang pahirapan na talagang walang kakwenta-kwentang. Diyan lang kasi tayo, diyan kayo makatulong sa akin para mawala ang katiwalian. Kayo na mismo, parang pagpasok mo sa airport, parang ano ka na, parang mayor ka na rin. Ayun, astang mayor na, gano'n ba? Tapos, marami ito. Bakit? Marami akong bigyan. Ilang malita. 3, 4, okay lang. Ito to. Ano bang, what's really the value of this thing? Alam ko, pag may nakita isang bala, sabi mo, kainin mo. Ano, kainin mo. Pag may bala, galing sa'yo yan, kainin mo yung putang ina yan. Pag hindi, mo, kainin kita buhay dito. Just be assertive. Tapos kung sa publiko ka, create a scene. Yung magbula ka. Tapos sabihin mo bakit. Na ngayon, pag may number. Ngayon, sa Pilipinas, may PTB4 tayo. After the news, sa umaga, I will require mga 1 hour. Text lang kayo. Text mo lang. 888 man yan, text. Dito if you want to name the official, fine. Sabi mo, ito si Alejandro Martinez, empleyado dito, hiningian ako ng ganon. Lalabas yan sa screen.
So, the people of the Philippines would know anong ginagawa nitong ulol na to. Lahat yan, police, military, custom, lahat. Ngayon, in fairness and in obedience to the rule of the right to be heard, bigyan ko siyang panahon. Sagutin rin niya doon sa text. Limited to few sentences. Hindi po totoo yan, ganun. Ngayon kasi wala naman tao magwala ng pera na lang kung ang nire-report mo, inano mo kasi walang sustento sa iyo. Ganun yung mga ulol na yan eh. Yan ang ayaw ko dyan, mag-iwan ng asawa tapos, ano to? Galit. Ako ang iniwan, ako pa ang sususustento. Baliktad. Itong mga unggoy na to, iniiwan yung asawa, sumasama sa bata, ayaw pa magsustinto. Ang nangyari sa buhay ko, iniwan ako ng asawa ko, ako ang nagsusustinto hanggang ngayon. Hindi, okay lang, di ba? Kaya nung patawa ito, pero pasaway, pero mabuti na. Nung nag-oath ako, President, Pilipinas, asawa kong number 1 nandito, yung number 2 nandito. Saan ka nakakita na ganong style? You know, there are things which you cannot avoid in life. But you have to be fair. Yan ang ginatang ko sa lahat ng bagay sa gobyerno. Just be fair to your fellow men. Ngayon, kung hindi mo talaga kaya yung sweldo mo, maliit naman talaga ang sweldo mo. Kaya sabi ko, ako po yung nagsisikap that we will earn more so that by the time, ito ang pangako ko at sana naman sa Diyos sa inyo, na ang pagtrabaho niyo sa labas hanggang dyan na lang. Next generation, Pilipinas na ang pamilya. So, we will do away with so many things, corruption, then drugs. Alam mo, mayor po ako. At nung mayor ako sa Davao, alam ko ang problema ng droga. Kaya pa noon, binibira na ako ng human rights. Kasi naman po, sinabi ko, nung na-mayor ako, if you are a kidnapper here, staying in my city, if you are a hold-upper, kung wala ka namang magawa sa buhay mo, kung ikay poridorogista, get out of my city. Yes, kayong taga Davao, alam ninyo yan. Sabi ko talaga, umalis kayo, kundi patayin ko kayo. So, yan ang, do not destroy the generations to come because I will not take it just like that. Talagang ihiritan ko kayo. Sa Davao, we progress not only by leaps and bounds, but we overtook all cities sa Pilipinas in the early stages. The growth rate was about 4. We're hitting 7 at one time. Kaya lang, there's always a limit sa space, pati yung pangyayari sa bayan natin. But we were the highest. Ngayon, ganito rin sana ang gusto kong mangyari sa Pilipinas. Early on, I gave the same warning na huwag ninyong sirain ang bayan kong Pilipinas kasi hindi ko matanggap yan. Talagang papatayin kita. At huwag ninyong sisirain yung mga anak namin kasi yun ang magsubo ng lugaw kung ako'y inutil na.
The reason why we protect children is because pagdating natin sa edad, sila na yung bibili ng medicine. Hindi naman tayo. Sila na yung magpakain, oxygen, hospital, lahat. So, we take care of them. We gave a premium, importansya talaga sa tao. Ngayon, itong mga kalaban ko, well, kami sa local, yung nag-umpisa talaga ng garbage na yan, sabagay, yung iba totoo. But hindi naman lahat. But anyway, kung saan dyan ang totoo at hindi, basta sinabi ko, ayaw ko. So, that started itong druga-druga, tapos patayan. Noong nagpresidente ako, alam ninyo, sa totoo lang magprangkahan tayo. Tignan ninyo ako sa mata ninyo. It was not until I became the president na lumabas na ang totoo sa bayan natin. Hundreds of thousands. Pati ako natulala. Alam ko sa Davao problema, but when I started to squeeze everybody, lumabas ang totoo. The naked truth was that we are a nation na napakaraming addict. Itong Amerika, itong mga EU, itong mga progressive countries, they kept on hammering the issue against me. Sabi nila, marami na 3,000 na daw ang patay. Hindi na lang inisip ng mga ulol na to. Putang ina nila. Hindi nila alam 3 million, that was the figure that was given by General Santiago when he was a PDEA chief 3 years ago. Pag-umpisa ko ng presidente, hindi ko sinali yung akin. Because every day may nagsasurrender pa. And I am very sure that by the end of the year, I would have reached the million mark. 700, 800, 800 something na tayo ngayon. So kung idagdag ko yan lahat, that's about 4 million drug addicts in my country spread around the entire Republic of the Philippines. At ito ang dapat isipin ninyo. And I don't know about, sabi ko sa military pati police, gusto ninyo kayo, mukhang hindi ko kaya. Ganito yan. Halos lahat ng mga barangay captains nansa negosyo. Madali ang negosyo. Madali ang pera eh. Police, wala masyado sa military, few. Police, barangay captain, mayors and governors, judges. We are already into the narco politics. Kasi yung mga barangay captains are elected. Mga kagawad, councilors, mayor, governors. Kaya ako hindi pumayag ng election, sinabi ko kay Speaker Alvarez. Nandito po, si Speaker, pakipakilala ko. Ayan. Huwag ka lang magalit. Siya, pati ako pareho. Dalawa ang... Totoo man? So what am I supposed to do with 4 million? 3 mil lang nga ang namamatay. Tapos yung garbage, you were around during the campaign. It was never an issue against me about drugs. It was not until after I was hitting the rating na dumikit na ako doon sa 32, 33, 34, tapos 27. Doon, last minute na basura, ako raw may deposito sa bangko. Kung may deposito akong bilyon, ba't pa harap kayo dito? Wala na, doon ako sa ibang papasyal-pasyal. So, lumabas yung issue. But, yun yung binusura na sa akin. Ngayon, pinatuloy nila.
Tawag ng yellow fever. Ang problema nito, ulitin ko, ayaw ko kasi makipag-away. Tarantado itong mga Amerikano na to. The Americans are really a bully. Yang sa Bisaya, daog-daog. Sa Tagalog, api-api. Maapi-api itong mga yawa na to. Ang unang bumira sa akin, isang lalaki based in Manila sa human rights. Niwawarningan ako. Pinagpasensyahan ko lang. Okay lang. Sabi ko. Bakit? Totoo naman. Tapos, binibira ako ng State Department. Then there's this lady sa Office of the President, then Obama. Alam mo, nung mayor ako, binibira na nila ako. But that was different because mayor lang ako. Ngayon, kung gano'n lang ang tingin nila sa akin, if that is how insignificant my existence in this planet is to them, okay lang. Kasi mayor lang ako. Kung naging presidente ako, I carried the burden of sovereignty. So kung talagang mapapahiya ang Pilipino sa labas, sabihin, pinatay pala niya, killer pala yung presidente. Baski na yellow yan o blue or black, mapapahiya yan in public. Mas lalong magalit nga tuloy sa akin. But then, it put everybody in a very awkward position outside. Dito sa Pilipinas, sige, bakbakan tayo, politika. Alam kayo, mga taga, alam niyo, basura lahat yan. Okay lang. But to chastise me, to reprimand me, tapos takutin ako, dito ako pumutok, kaya ako nagpuputang ina. Alam niyo bakit? Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Binabastos kasi tayo. Pag sabi na, human rights, like to remind the president that if there's found out there's a violation, he can be tatakutin pa akong ipakulong. Putang kulong. Ikaw, putulan ko ng ulo. Tapos sabihin pa, then we'll begin to cut aid and assistance. That's a demeaning statement. Para akong aso na unleash, na magtapon sila ng pan dyan, pipigilan ng aso. Ako naman, tahol ng tahol, hindi maabot yung... Yun ang gusto ng mga... If you have the evidence, go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. Yan ang magagawa. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, wag do not fuck with our dignity. Sabihin nila, si Duterte is not a statesman. He behaves like a hoodlum. Tama ka. Ulol ka pala Ngayon mo lang nalaman? Ganon ako, ganito, ganon. Hindi na bali, basta ganito yan para sa lahat. And this is really for all of you Filipinos and for the entire world. Baski anong bagay magka-diferensya, wag lang basta bayan na ang pag-usapan. Tangina, hindi talaga tayo magkaintindihan. Drugs with 4 million, narco-politics na. With the election of the Lima, the national portals of narco-politics
has entered the political life of our country. Kaya sabi ko, how do you solve now the 4 million? Yan ang hindi tinitignan ng Amerikano. Ang tinitignan lang niya, yun na mamatay ng mga drug addict. If at all. Ang iba doon, talagang sinalvage. Ewan ko kung sino. Yung iba, binabalot pa ng plaster. Sabi ko, we are not manufacturing mummies. Parang mummy ng Egypt eh. Sabi ko, if you really want to stop the guy, just shoot him with one bullet in the head. And that's it. Bakit man tayo magbalot-balot ba dyan? Ano ito, suman? Kaya ako maligaya kasi wala man akong ibang masumbungan sa Bisaya. Sana ako magreklamo. Di sa inyo. Inaapi-api tayo. But you know, in the course of my sabi ko separation, it is provided in the Constitution. Section 7, Article... sabi doon, our country must formulate an independent foreign policy. Ayaw ko dyan, kasi yung mga Amerikano nandyan, sabihin naman ng mga militar, sir, kailangan natin ng equipment, gano'n. You know, sabi ko nga sa military, I am not a wartime president. Remember that. I am a president seeking peace for my country.